Isang magandang araw ho ng Biyernes, mga kababayan. Welcome po sa inyong paboritong programa tuwing 10:15 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 Newsstream. Ako pong inyong lingkod, Justin Dizon. Maghahatid po sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong pagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Ito po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa atin pong 1.8 million plus followers sa Facebook at syempre yung libo-libong tagasunod din natin sa ibang social media platforms dahil ito pong programa nating Newsstream at itong ating mic drop and filtered voices, tuloy-tuloy ho tayo naka-live. Yes mga kababayan, hindi lamang ho sa social media Facebook kundi maging sa YouTube napapanood din ito. Syempre napapanood din ito nationwide via Signal Channel 115. At dito ho sa ating Air Cable Converge Channel 71. Live din ho tayong napapanood sa ating 37 cable partners dito po sa gitnang Luzon. At dito naman sa Kalakhang, Pampanga. Aba, syempre ho, Free TV Channel 36. Digital TV na ang CLTV 36. Kaya naman mag-scan na ng inyong mga digital TV sets o di kaya naman inyong mga digital TV box. Kumusta ho kayo mga kabalen? Maulan ho ang araw ng Biyernes, kaura na po. Na bengi, dakal na po rin maninaya. At Kuyang Justin niya naman matutuduling ang antawayan ng tala po rin ng announcement. Parikil kayong classes suspension. Pero ito nga parang tuloy pa rin at ilan ho yung mga LGU na nagbanggit o yung nag-anunsyo ng suspension ng klase dito ho sa gitnang Luzon. At basahin ko yung latest, pakita ko na lang para din ito ho mga kabalen. Walang pasok ito ho sa mga lugar na babanggitin natin. Gawa nitong masamang panahon. Sa Macabebe, Pampanga, elementary at high school, public at private, wala pong klase. Ganyan din sa Masantol, all levels naman, public at private, suspendido rin ang pasok ngayon pong araw ng Biyernes. Sa bayan ho ng Candaba, Pampanga, suspendido rin ho ang klase sa lahat ng antas, sa mga pampubliko, gayon din sa mga pampribadong paaralan. Suspendido rin ang klase mula elementarya o sa elementarya sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa Santa Ana, Pampanga. Sa lalawigan ho ng Bataan, suspendido ang klase sa lahat ng antas, pampubliko man o pampribadong paaralan. At dito naman ho sa may bayan ho ng Botolan, Zambales, all levels, public and private. Cabangan, Zambales, all levels, public and private. Candelaria, Zambales, all levels, public and private. Castillejos, Zambales, all levels, public and private. Masinloc, Zambales, all levels, public and private. San Antonio, Zambales, all levels, public and private. San Felipe, Zambales, all levels, public and private. San Narciso, Zambales, preschool to senior high school, public and private. Subic, Zambales, all levels, public and private. Saragosa, Nueva Ecija, all levels, public and private. At dito po sa may Lapas, Tarlac, elementary to senior high school, public and private. Sa may Kalumpit, Bulacan, all levels, public and private. Agonoy, Bulacan, kinder to senior high school, public and private. At sa Obando, Bulacan, all levels, public and private. Yan hoy as of 10:20 ng umaga ang mga anunsyo po niyan. At ang mga nabanggit na lugar ay nagsuspindi ho ng klase.
Sa oras na ito, kabalen, alamin muna natin ang sitwasyon ng trapiko sa mga pangunahing kalsada sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Real-time traffic situation hatid sa atin ng City of San Fernando, si POSCO, City Public Order and Safety Coordinating Office ng siyudad. Ito ho mga kabalen. Dito muna tayo sa gawing itaas. Ito ho sa may upper row, leftmost, dyan ho sa may area ng SL Supermarket. O ba, mergol ko kasi balo ko SL Lingausken. O at dyan ho sa may 1010 Alley. Ayan, at magaan ho ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito. Ganyan din ho sa may kanipong GC, GC pa yan. Dating Mirabes. Opo, sa may downtown, ayan. Yan ho ang senaryo ng trapiko sa mga oras na ito. Spelapco, light traffic din. At nakamando yung ating mga tropa mula ho sa City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Light traffic din ngayon dyan sa may area ng San Fernando Elementary School, Kenipong High School Boulevard. Dapot, Karasyebu, bandang Makabali, expecting light to moderate traffic king area ngayon. Makanyan mo naman king tulid ning Jose Bilingad Memorial General Hospital, light to moderate traffic ken pong makabakle ang gana po katang miras kayo katang intersection. Hanggang mo naman po ka rin ing light to moderate traffic kakakita mo dito ho sa real-time monitoring hatid po sa atin ng si POSCO San Fernando. Mula naman sa siyudad ng San Fernando, silipin natin ang sitwasyon sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway. At kita rin natin maulan ho ang kalsada. Ito, off ko lamang yung comment. Ito ho mga kabalen, sa upper row muna tayo. Ito po ay mula sa may Balintawak Cloverleaf area, northbound lane. Ayan, nakikita natin mga kabalen, light traffic dyan sa area na yan. May bahagyang dami ng sasakyan dyan ho sa may Mapulang Lupa, Valenzuela, pero tuloy pa rin naman ang usad ho nitong mga sasakyan. At mabilis ang usad, hindi mabagal, ika nga. At dito naman sa Mindanao Toll Plaza, ayan, meron na-distract ako may nagtatrabaho. Ayan, meron ho mga nagkala ko aksidente. Walang aksidente, May ongoing may construction dito sa area. At meron hong bahagyang pila ng mga sasakyan, partikular na itong mga truck dyan sa Mindanao Toll Plaza sa mga oras hong ito. Samantala dito ho sa may area ng Marilao, magkabilang linya, maluwag ho ang sitwasyon. Ganyan din sa may area ho ng Bocaue, sa may Bocaue Toll Plaza. At sa may San Fernando portion, dito pong North Luzon Expressway, ay light traffic din sa mga oras na ito. Paalala ho sa mga motorista, abay sumunod ho sa mga itinakdang batas trapiko upang ang aberya at ang disgrasya sa kalsada ay atin pong maiwasan. At lalong-lalo na ho ngayong masungit ang panahon, abay iba yung pag-iingat ang atin pong kailangan mga kabalen upang matiyak natin yung ating kaligtasan tuwing tayo po ay bumabiyahe. Ito, buwalakas ang buhos ng ulan. Kung kayo po ay nasa siyudad ng Angeles, maulan ho ngayon sa mga oras na ito. And speaking of ulan, ito alamin natin.
Speaking of ulan, alamin natin yung taya ng panahon mula po sa Pag-asa. Narito po ang weather update kaninang alas 5 ng umaga. Alamin natin yung magiging forecast sa magiging lagay po ng panahon at yung pagbabantay kay Tropical Depression Bising. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Isa ng ganap na bagyo ang minomonitor nating low pressure area sa kanlurang bahagi ng extreme northern Luzon at nabuo po ito kaninang alas 2 ng madaling araw. Binigyan natin ito ng local name na Tropical Depression Bising. At huling nakita ang kanyang sentro sa layong 200 kilometers kanluran, hilagang kanluran ng Calayan, Cagayan. Taglay nito ang lakas ng hangin umaabot sa 45 kilometers per hour near the center at pagbugso pong umaabot sa 55 kilometers per hour. Kumikilos ito patimog kanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Tropical Depression Bising ay direktang nakakaapekto po ngayon sa malaking bahagi ng Northern Luzon, lalong-lalo na nga dito sa northwestern portion ng Ilocos Norte at western portion ng Babuyan Islands kung saan inaasahan natin sa araw na ito ay maulap ang papawurin, ulan ang magiging panahon at may tsansa ng pabugso-bugsong hangin dahil nga po sa bagyong Bising. Sa mga karatig lugar dito sa natitirang bahagi pa ng Ilocos Norte, sa Apayao, mainland Cagayan, maging sa Batanes Province, inaasahan din natin ang maulang panahon dahil sa epekto mismo ni Tropical Depression Bising. Maliban dito sa bagyo ay meron pa po tayong southwest monsoon o habagat na nakakaapekto pa sa natitirang bahagi ng ating bansa. Kung kaya't sa natitirang bahagi ng Luzon, inaasahan pa rin natin ang maulang panahon sa araw na ito, gayon din sa halos buong Visayas, epekto naman po ito ng habagat. Sa latest track po na ipinalabas po natin, ukol nga kay Tropical Depression Bising. In the next 12 hours, nakikita po natin na generally ay pakanluran ang kanyang pagkilos at posibleng lumabas din po ito ng ating area of responsibility ngayong araw. Pagkatapos ay bahagya po ito magre-recurve o liliko, pahilagang silangan ulit. So posible po ang re-entry o muling pagbalik po nito o muling pagpasok sa loob ng ating area of responsibility sa western section ng ating area of responsibility. At beyond the 24-hour forecast period, mataas po ang uncertainty sa ngayon. So may chance po na yung track niya ay pumunta po sa kanlurang bahagi ng Taiwan o lumapit pa po ito sa extreme northern Luzon, such as sa Batanes, kung kaya't hindi natin inaalis ang tsansa ng pag-raise ng signal o pagtataas ng signal na pwedeng umawat sa signal number 2 sa Batanes Province. Ang nakikita din po natin based sa ating forecast, posible pong pinakamataas niya abutin na category ay tropical storm category. Kaugnay dito, nakataas ang signal number 1 sa northwestern portion ng Ilocos Norte at sa western portion ng Babuyan Islands, kung saan ay inaasahan natin ang minimal to minor threat to life and property o posible ang minimal to minor threat to life and property dahil sa lakas ng hangin na dulot po nito o sa lakas ng hangin na dala ni Tropical Depression Bising. Naasahan natin na slightly stronger din yung mga pagbugso ng hangin dito sa coastal areas at mountainous areas. In-effect din ang ating weather advisory sa maraming lugar sa ating bansa dahil kailangan po nating ma-remind na maliban sa malakas na hangin ay mayroon din po tayong mga pag-ulan na inaasahan dulot mismo ng Tropical Depression Bising at ng habagat o southwest monsoon. Kaya't nakataas po ngayon ang ating weather advisory at posible ang 100 to 200 millimeters of rainfall dito sa Ilocos Norte at dito sa Pangasinan, Zambales, maging sa Bataan. Samantalang posible naman ang 50 to 100 millimeters of rainfall sa Cagayan Province, Batanes, Apayao, sa Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, La Union, sa Benguet, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Rizal at Laguna, maging sa Batangas at Occidental Mindoro. Ito po yung mga lugar na pwede pong makaranas ng mga pag-ulan na pwede pong magdulot ng mga pagbaha at pagpuho ng lupa. Kaya doble ingat ang ating abiso sa ating mga kababayan at makipag-coordinate po tayo sa ating mga local government units para sa mga precautionary measure. Gayun din, posible din ang 50 to 100 millimeters of rainfall by tomorrow dito po sa mga lalawigan ng Batanes, Cagayan, Ilocos Norte, Apayao, Abra, Ilocos Sur, La Union, Benguet,
Pangasinan, maging sa Zambales at Bataan. And by Sunday, posible pa rin ang 100 to 200 millimeters of rainfall dito sa Batanes at Babuyan Islands dulot ng Tropical Depression Bising. At posible ang 50 to 100 millimeters of rainfall sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at maging sa Pangasinan. Dulot naman, most likely ay dulot po ito ng habagat o southwest monsoon. Kaya doble ingat pa rin po ang ating abiso sa ating mga kababayan na maging alerto po sa mga posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa mga pag-ulan na dulot po ng habagat maging ng bagyong CBC. So, i-reiterate lang po natin ang ating forecast, general forecast for today sa buong bansa. Meron po tayong signal dito sa northwestern portion ng Ilocos Norte at western portion ng Babuyan Islands. So, maulan po doon at may pabugso ng hangin dulot ni Tropical Depression Bising. Sa natitirang bahagi pa ng Ilocos Norte, sa Batanes Province, sa natitirang bahagi ng Cagayan Province at Apayao, asahan din natin maulan na panahon na dulot ni Bagyong Bising. Sa natitirang bahagi naman ng Luzon, asahan natin ng maulan na panahon dahil sa habagat. Para sa pagtayo ng ating temperatura dito sa Kamaynilaan, pwede pong umabot from 24 to 29 degrees Celsius, gayon din sa Tuguegarao City at Lawag City. Sa Baguio ay 16 to 22 degrees Celsius ang pwedeng maging agwat ng temperatura, habang sa Legazpi City ay 26 to 30 degrees Celsius. Sa Tagaytay ay 23 to 27 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa po ay 25 to 31 degrees Celsius. Sa Kabisayaan naman, maulan din po tayo doon sa araw na ito dahil na rin sa epekto ng habagat o southwest monsoon. 26 to 30 degrees Celsius ang magiging agwat ng temperatura sa Tacloban, 26 to 32 degrees Celsius sa Cebu at 25 to 32 degrees Celsius naman sa Iloilo City. Sa Mindanao ay naasahan din natin ang mga pag-ulan dito sa Dinagat Islands at Surigao del Norte, epekto din po ng habagat. At para sa pagtayo ng ating temperatura, sa Cagayan de Oro ay 24 to 32 degrees Celsius, 25 to 32 degrees Celsius sa Davao City at 24 to 34 degrees Celsius sa Zamboanga City. Sa natitirang bahagi ng Mindanao, posible po ang mga localized thunderstorms, lalong-lalo na sa hapon at gabi. Para naman po sa lagay ng ating karagatan, pwede pong umabot o pwede maging maalon ang ating karagatan dito sa northern at western section ng Luzon dahil nga po sa habagat at meron din po tayong weather disturbance dito sa extreme northern Luzon. Then sa natitirang bahagi pa ng ating kalupaan ay banayan hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alon ng kondisyon ng karagatan. Ang sunrise natin for today is 5:32 in the morning. Lulubog ang araw mamaya sa ganap na 6:30 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Magalicia. Magandang araw po. Ito ho mga kabalen, basahin ko lang din itong thunderstorm advisory na inilabas ho ng Pag-asa. Ngayon lang ito lang po. At asahan po ang heavy to heavy rain showers with lightning and strong winds sa ibang ito sa mga babanggiting lugar Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac sa susunod hong 2 oras. At apektado rin ang nasabing thunderstorm advisory. Ito hong mga bayan ng San Ildefonso, Doña Remedios, Trinidad at Norsagaray sa lalawigan huyan ng Bulacan. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating paghahatid ng impormasyon. Pero bago yan, bigyang daan muna natin. Batiin natin yung mga nanonood sa ating programa. Zach Manlutak, nakatutok. Happy viewing, Zach Manlutak. Stay safe, sabi ni Zach. Maraming salamat.
Si Iska Concepcion, ayan, nagpadala siya ng 3 heart. Ayan, at maraming salamat, Iska. At nanonood din si Cesar Montana, watching from Bulacan. Ayan, maraming salamat, Kuyang Cesar Montana, sa iyong walang sawang suporta. Top fan yan, si Kuyang Cesar. Kumusta? Kumusta dyan sa lalawigan ng Bulacan? Maulan din ang panahon? Maulan ba sa area ninyo? Ito mga kabalan, silipin muna natin foreign exchange. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong July 3, Huwebes, sa 56 pesos 25 centavos. Para ho sa ibang currency, yun hong Japanese yen is 39 centavos. Yung pound ay 76 pesos 93 centavos. Itong Hong Kong dollars is 7 pesos 17 centavos. Yung Saudi Riyal, 15 pesos ho. At konting sentimo. Ano? Yung dirham, 15 pesos 33 centimos. Marami na namang tatanong yan. Ano ho yung 15 pesos? Yung mga hindi nag-Spanish class o retaliwa, nalidaramdaman, Aldo. Ito ho, yung euro is 66 pesos 66. 66 pesos 47 centavos. At yung ating Korean won is 04 centavos, habang ang Chinese yuan 7 pesos 86 centavos. Ito naman, public service announcement muna tayo. Wala hong kuryente. Brownout po king kining barangay San Nicolas. Mesulo and Kakuto dyan sa Arayat, Pampanga, 7 a.m. ngayong Biyernes hanggang alas 5 ng hapon. At yan ho mga kabalen ay dahil sa ginagawang pole and line maintenance ng PELCO 1. Wala pong kuryente sa Nicolas, Mesulo, Kakuto, barangay San Nicolas, Arayat, Pampanga. Makanyan mo naman po kaning Kakutod, Mesulo, kay bat kening Kakutod 8 a.m. Okay na, balik na. And barangay San Nicolas 7 a.m. 5 p.m. Sa bayan naman ng Lubao, Pampanga, mawawalan ho ng supply ng tubig mamayang alauna ng hapon. Hindi pala tanghali yun. Alauna ng hapon hanggang 4:30. Okay, 4:30 ng hapon. Wala hong tubig dahil na rin sa flushing activity ng Prime Water. Ito ho, mamayang gabi, alas 9 ng gabi hanggang bukas alas 5 ng madaling araw, wala ring supply ng tubig sa Filipiniana at Barangay Dukit sa lungsod ng Mabalacat. Sa Angeles City, Bagong Silang, Northville 15, Resettlement at Barangay Kutud, 10 p.m. Ngayon hong Biyernes hanggang bukas alas 4 ng madaling araw, mawawalan din ng supply ng tubig. Yan ho mga kabalen ang latest public service announcement mula ho dito sa CLTV 36 at syempre hatid ho sa atin ang Prime Water sa atin hong pagbabalik. Mga balita na dapat ninyong malaman ngayon pong araw ng Biyernes, July 4 ang ating tatalakayin. Huwag ho kayong aalis mga kabalen. Magbabalik po si Kuyang Justin at ang CLTV 36 News Stream.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at ito ho mga kabalen sa iba namang mga balita. Ito napapanahon ho ito, finalist ho sa Gawad Kalasag Regional Awards ang rescue unit ng siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ayan, pasok ho ang San Fernando Rescue Unit o SAFRU sa Gawad Kalasag 2025 matapos mapili bilang regional finalist sa ilalim ho ng Best Government Emergency Management and Response Team o GEMS category. Ang Gawad Kalasag po ang pinakamataas na pagkilala sa buong bansa, na ibinibigay pagdating sa disaster risk and risk reduction and management o DRRM at climate change adaptation. Kabila ho sa mga sinusuri ng validation team mula ho sa Office of Civil Defense o OCD at Regional DRRM Council ang mga actual operation documents at program implementation ng SAFRU. Pinangungunahan po ang SAFRU ni City DRRM Officer Raymond Del Rosario at nagpresent ho siya kasama ang mga kinatawan mula po sa iba pang miyembro ng CDRRMC. Ayon ho kay Del Rosario, target ho ng SAFRU, ito hong muling masungkit ang prestihiyosong parangal na dati na rin ho nilang napanalunan. Sa ngayon po, hawak po ng San Fernando ang Beyond Compliant Seal mula ho sa Gawad Kalasag noong 2024 na isa umunong patunay sa kahusayan ng syudad pagdating sa usapin ng disaster resilience. Pagbati ho sa lahat ng bumubuo nitong San Fernando Rescue Unit o SAFRU, syempre, saludo sa mga magigiting na men and women nito pong SAFRU na sila pong talagang aktibo at tinitiyak mabilis ang responde at tinitiyak ang kaligtasan hindi lamang ng mga Fernandino kundi ng mga bawat mamamayan dito po sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Alam naman ho natin maraming tao sa San Fernando dahil kabisera ho ito ng lalawigang Pampanga at nandito rin yung sentro ng mga opisina, tanggapan ng mga regional government agencies. Kaya naman yung daytime population ng syudad talagang maraming tao at ganun na lamang yung dapat tiyakin o dapat bantayan dito pong rescue unit o yung ating SAFRU. Kaya naman pasasalamat at syempre congratulations. Dasal natin na masungkit din nila itong Gawad Kalasag. At syempre patunay yan at mahusay yan dahil na-check din kung kumusta yung performance. Kanina binanggit may mga documentation kasama yung actual operation at syempre kung ito'y igagawad yung Gawad Kalasag ibibigay nga sa rescue unit, magandang magandang halimbawa ito at magandang pamarisan din ho ng ibang mga syudad o ibang mga bayan hindi lamang dito sa lalawigan kundi maging sa buong Pilipinas. Dumako naman ho tayo sa ibang balita. Ito mga kabalen, sa lalawigan naman ho ng Bulacan. Itong si alias Avatar. Inisip ko tuloy kung kulay blue. Tinitignan ko kulay blue. Kulay blue ba si alias Avatar? Opo, nahulihan ng droga. Itong si Avatar, si Avatar talaga. Kulay blue. Kulay blue si Avatar. Ayan. Nahulihan po ng illegal na droga at ang 5 pa katao. Halos 1 million halaga po o 1 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nakumpiska ng Bulacan Police sa 6 na drug suspect
sa City of San Jose del Monte at may kawayan dito pong July 1 and 2 sa magkahiwalay pong operasyon. At una pong inaresto sina alias Avatar, Emat at Tabo sa Sampaloc Street, Barangay Libtong, may kawayan dito pong July 1. Nakuha po sa kanila ang 39 na gramo ng shabu na nagkakahalaga ng higit 265,000 pesos at yung marked money. 3 suspect naman po ang hinuli sa Barangay Dulong Bayan, City of San Jose del Monte, Bulacan, madaling araw nitong Miyerkules, July 2, matapos mahulihan din po ng 100 gramo ng suspected shabu na abot sa 680,000 pesos ang halaga. Kinilala ang suspect na sina alias Ray, Tony at Jason na isa pong high-value target. Nasa kustodiya na ng otoridad ng mga suspect na nahaharap po sa kasong paglabag sa Section 5, 11 at 26 ng Article 2 ng Republic Act 9165 o yun pong Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa iba naman hong mga balita, kampante umano sa liderato ni Mayor Carmelo John Lasatin II ang business community sa siyudad ng Angeles. Ayon ho yan kay Ginoong Rene Romero, isang business at transportation advocate dito ho sa ating lalawigang Pampanga. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Ginoong Romero kaugnay ho nitong pamumuno ni Mayor John Lasatin sa siyudad ho ng Angeles City. O sa siyudad ng Angeles, redundant, sorry. I wish him na sana mapapaganda pa niya yung paggobyerno dito sa Angeles. Remember, ako ang corporate center ko nasa Angeles no? Masaya naman kami at in fact kahit na yung unang mayor nag-perform naman ng mabuti kaya it's up to him now na pakita niya na magaling din siya na bilang isang Lasatin, pamilyang Lasatin, na magaling din siyang mag-deliver ng mga pangangailangan ng mga Angelenyo. In-expect namin yun. Nakikita naman natin sa kanya na maganda ang approach niya. Sa tingin namin sa local government, kasi galing siya sa legislative nasa executive siya ngayon. Hopefully, maganda ang kanyang ibibigay na pag-serbisyo sa mga Angelenyo. Of course, I wish him well. I wish him na Yan ho kabalen ang tinig ni Ginoong Rene Romero, isang business leader at transportation advocate dito po sa lalawigang Pampanga, kaugnay nitong pamumuno nga ni dating congressman at ngayon po Mayor John Lasatin ng Angeles City. At ayon ho kay Ginoong Romero, ito na yung pagkakataon ni Kong John, now Mayor John, to prove himself bilang isang Lasatin din dyan sa pamumuno sa syudad po ng Angeles. Dahil ayon ho kay Ginoong Romero, yung tatak Lasatin ay maaasahan dyan sa syudad ng Angeles at napatunayan na nila. Kaya naman ito ay it's a opportunity for Mayor John. Ika nga, ayon ho kay Ginoong Romero, napatunayan din yung kanyang kakayahan at kampante umano ang business sector dyan sa Angeles sa pamumuno at magiging palakad ni Mayor John Lasatin. Ito naman ho mga kabalen sa iba hong balita. Pararangalan ho ng Holy Angel University si former Department of Education o DepEd Secretary Brother Armin Luistro ng honorary degree na Doctor of Humanities.
bilang pagkilala sa kanya pong ambag sa education reform dito po sa ating bansa. Gaganapin po ang seremonya ng paggawad sa darating pong buwan ng Disyembre. Si Brother Armin ang ikasampung tatanggap ng naturang parangal mula sa HAU, kasunod po ng ilang national leader at famous personality, gaya po ni Manuel V. Pangilinan at Luis Antonio Cardinal Tagle. Ito naman ho mga kabalin. Ayan, ito naman mga kabalin, bago ako magpaalam, bigyan ko lamang kayo ng something light. Ngayon pong araw na Biyernes, dahil itong ating isang kabalin o kababayan natin, viral ngayon sa kanyang purple theme party. Talaga namang violet birthday party na kinagiliwan ng mga netizen. Kung bakit, alamin ko natin, panoorin ko natin ang ulat ni Danica Gino. Instant social media celebrity ang peg ng ginang na si Marilyn Digia o mas kilala ngayon bilang Mommy Violet. Tinagurian siyang reyna ng kulay violet matapos umani ng libo-libong views, likes at shares ang kanyang all-violet lifestyle na talaga namang unique at nakakaaliw. Walang sinabi ang ube halaya sa OOTD ni Mommy Violet dahil mula buhok, damit, accessories hanggang sapatos, talaga namang color violet lahat. Sa unang tingin, iisipin mong color coordinated lang si Mommy Violet. Pero pagpasok sa kanyang bahay, violet overload din. Mula pader hanggang sahig, kortina, lamesa at marami pang iba. At kung sa palagay nyo ay kabog na ang violet outfit at violet na bahay, hindi pa yan ang dulo ng violet saga. Kamakailan lang, nagdiwang si Mommy Violet ng kanyang ika-59 na kaarawan at ang talagang ikinagulat at ikinatuwa ng mga netizens ay ang violet niyang handa. Violet pansit, violet kanin, violet champorado, at maging violet adobo. Patunay si Mommy Violet na walang edad o limitasyon sa pagpapahayag ng sariling style. At dahil good vibes ang hatid niya sa social media, marami ang humanga at natuwa sa kanya at sa dedication niya sa paboritong kulay na violet. Sa ngayon, umabot na ang naturang post ng 55,000 reactions at 44,000 shares. Habang kanya namang Facebook followers ay patuloy lumolobo at kasalukuyang nasa 27,000 followers. Danica Gino, CLTV 36 News. Likes at shares ang kanyang all-violet. Happy birthday kay Mommy Violet. At husay, nakakagiliw, at nakakatuwa. At eto, syempre, patunay na ika nga, gaya ganda nung sinabi ni Danica, na walang pinipiling edad, yung pagiging stylish, stylish, at syempre, yung gusto mo, ika nga, yung fashion statement at yung hilig. Di ba? So kaya naman natuwa ang mga netizen dahil effort at talagang bongga. Yung violet adobo. Sana matikman natin yung violet adobo. Di ba? Sana matikman natin yung violet adobo. Paano kaya yan? Siguro si Danica Gino, si Kay marunong kang gumawa ng violet adobo. Yung violet rice parang yung red rice mo. Medyo kaya pa eh. Pero yung violet adobo, sabagay food color lang naman di ba? Or hindi na paano ba gagawing violet? So subukan natin. Pero mukhang masarap at masaya yung kanyang mga bisita. Kaya naman happy birthday kay Mommy Violet at sana po mas marami pang birthday ang inyong iselebra
at maging malusog ho ang inyong pangangatawan. Ayan. Kabalan, ako po ay magpapaalam na sa telebisyon. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa, pero tuloy-tuloy ho tayo sa ating pagbabalita. Darito po ang mic drop at ang unfiltered voices. Pakinggan ho natin ang mga pahayag ng ating mga netizen at ang mga prominenteng tao, mga leader. At syempre, yung ating mga kababayan, kaugnay ho ng iba't ibang usapin dito po sa ating lalawigan at sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Maraming salamat po sa lahat ng tumutok sa CLTV 36 Newsstream. Tangal. Mga pangunahing pantangal. Sila po ng kaibigan po natin sa sining pakikipagpalastasan. Lahat po ng iba't ibang ahensya ng gobyerno na naparito. Sa lahat po ng government officials, sa lahat po ng elected officials, sa lahat po ng aking mga kaibigan, kamag-anak, at sa aking mahal sa buhay, magandang umaga po sa inyong lahat. Kung natatandaan niyo po, ang laging sinasabi ni Tatang Tarzan, kung siya'y nagsasalita, hindi salita, nakalagawa. Yun po ang nanalalatay sa mga dugong dasating. Bakit po? Alam niyo, hindi talaga kami magaling magsalita. Hindi kami mahilig magbasa. Kamukha po ng hinanda akong speech. Siguro dahil malabo ng aking mga mata. Ngunit, alam niyo po, ang panalo ko po sa labang ito ay panalo po ninyo. Nagsimula po ako bilang representante po ng Primero Distrito. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Ngunit sa pagsusuri, sa pagpasok, at yung mga nakasamahan natin sa Kongreso, marami tayong natutunan. At unang-una kong natutunan, ang first day ng public office, yun po ang kampanya natin. At nakikita ko po, nandito po kayo lahat ngayon. Gusto niyo po akong marinig. Gusto niyo ang mensaheng maibibigay ko sa back. Ngunit, ang mensahe kong ibibigay ko sa iyo, kayo po ang magpapatupad ng mga mensaheng ito. Linagay niyo po ako sa posisyon ito para antabayanan ko ang inyong mga pangangailangan. Kayo ang susi para gumanda ang siyudad ng Angeles. Para makapagbigay tayo ng magandang serbisyo sa ating mamamayan. Kung nakita niyo po, marami po kayong naibaba ng mga proyekto dahil sa tiwalang na ibigay niyo po sa akin. Nakita niyo po ang distrito, napakaraming proyekto ang bumaba po sa atin.
Nakita nyo na po na pag-asfalto ng ating mga daan, nakita nyo yung pag-aayos natin ng ating mga tulay, nakita nyo yung mga bypass roads na binaba po natin. Nakita nyo ang pagbababa po natin ng pondo sa mga silid-aralan para may karagdagan tayong mga maibibigay sa ating mga mag-aaral. Lahat po yan ay naibaba po natin ng dahil po sa inyo. Dahil kami po dito, we public servants come and go. Sa maliit na panahon, kailangan makapagbigay tayo ng mga proyekto at programa na pakikinabangan natin lahat. At siguro itong mga proyekto, mga ito, kaya natin binababa po ito. Dahil gusto natin maraming investor ang papasok po sa siyudad ng Angeles. At itong mga investor na to ang magpapalago ng ating ekonomiya. Nakita niyo naman po, no? Nung araw, mailan lang ang mga negosyo pumapasok po sa atin. Nakita niyo po ang balibago nung araw, yun lang ang pinupuntahan natin. Kung titingnan niyo po ngayon, napakarami mga establishmento na nagtayo dito po sa Angeles City. At ito makikita po natin na progresibo ang siyudad ng Angeles. Dito na ang patayan natin para makita natin umaasenso ang Angeles City. At siguro napapansin nyo, masyado na rin traffic sa Angeles City. Alam niyo, nung araw, way back 20 years or 30 years ago, kung titingnan niyo po ang mga subdivisions po natin, marami pong bakante. Ngayon, kung titingnan niyo po, halos lahat puno na ang mga subdivisions po natin. Nandito yung mga condominiums, no? At hanggang sa ngayon, patuloy ang mga investor natin na nagtatayo, no? Ng mga iba-ibang mga kanilang mga negosyo, pagtatayo ng mga subdivisions. Kaya po, yung traffic natin lumalaki. Dahil yun po ang sinyales ng pag-aasenso. Kaya po tayo naghahanap ng paraan para maayos natin ang trapiko ng siyudad ng Angeles. Kaya huwag po kayo mag-aalala. Pagtulungan po natin para mapaganda po natin ang daloy ng trapiko ng Angeles City. Ang paggagawa rin natin ng mga eskwelahan, yan din ang susi para ang mga anak natin ay magkakaroon ng magandang kinabukasan. Sabi ko nga, maigting na ang kompetensya po ngayon. Maraming magagaling. Kailangan natin ang suporta ng bawat isa para magpaganda natin ang antas ng edukasyon ng bawat anak natin. At nakita niyo po, no? Yung primary level, secondary level, kailangan, kung isang barangay man, wala silang, hindi man integrated ang kanilang pag-aaral, gawin po natin yan. Para yung mga anak natin, hindi na sila palipat-lipat ng bawat barangay. Doon na sila magtatapos. Nang sa ganon, madali na silang makapasok sa ating kolehiyo. At nakita niyo naman po ang ating kolehiyo. Marami na ang nakagraduate sa ating kolehiyo. At itong kolehiyong to, itingin pa po natin. Kailangan damihan pa natin ang mga kurso na akma sa sitwasyon ngayon. At maraming investor, nandito na po, no? Magkakaroon na tayo ng Techno Hub. Nandito na po ang Clark Air Base, no? Na ginawa na po natin para sa atin. Nandito po lahat ng mga investor.
iba-ibang larangan, iba-ibang trabaho, kailangan ang mga anak natin ay handa para sa pangangailangan dito po sa mga nag-i-invest dito po sa siyudad ng Angeles o sa lalawigan ng Pampanga. At itong edukasyon po na to, ang maghahango o mag-aangat sa kabuhayan ng bawat pamilya. At hindi lamang edukasyon. At nakita po natin mga investor pumapasok dito. Siyempre naman, kailangan tulungan din natin sila. Nakagawa ng panukalang batas, o nais sa batas na, ang ease of doing business. Kailangan mabilis tayo. Tayong mga nasa gobyerno, huwag natin pahirapan ang mga negosyanteng pumapasok po sa atin. Kalingahin natin sila. Arugahin natin sila. Kasi sila ang patuloy na tumutulong sa atin. Sila ang patuloy na nagbabalangkas para mapaganda natin ang siyudad ng Angeles. Tanggalin natin yan. Tanggalin natin korupsyon. Tanggalin natin pangungutong. Yung mga lagay na yan. Madali lang po ang sistema ng paggugobyerno. Kung meron kayong busilak na puso para maglingkod. Sabi ko nga po sa inyo, 3 taon na ang hinihingi ko po. Hindi ko iisipin ang pamumulitika sa pangalawang termino o pangatlong termino dahil wala tayong magagawa. Marami tayong suliranin, marami tayong problema. Una, yung kapakanan ng ating kababayan. Health issues. Masaya ako at ang ating buting mayor na congressman na po ngayon, magiging katuwang pa natin sa progreso. Kung anong napag-iwanan natin mga programa, sigurado ipagpapatuloy ng ating congressman. Ang napag-iwanan ng ating buting mayor, siguro naman, nakita niyo naman po, inaayos ni Mayor ang ospital po natin. Kailangan mapapatakbo natin ng mahusay ang bagong ospital natin. Para makapagbigay tayo ng angkop na serbisyo na kakailanganin ng Angeleño. At hindi lamang Angeleño. Marami pong natutulungan ang ospital natin dahil mga karatig ng mga barangay o mga bayan dito po pumupunta sa ating ospital. Kaya unti-unti natin ayusin, pagandahin natin ang sistema. At alam ko, tataas ang bed capacity natin. Kailangan natin ng kaukulang mga doktor at mga medical staff para patakbuhin po natin ito. Para makapagbigay tayo ng serbisyo sa mga Angeleño. Katuwang po natin dito ang DOH. Alam po yung ipapamigay natin mga pondo. Sana po, huwag po kayong mag-atubiling magdala ng pondo sa amin para mas maraming makinabang sa hospital na gagawin po natin. Kung tinignan niyo po sa mga negosyante, matutulungan naman natin sa ease of doing business. Alam ko, nangangamba kayo sa seguridad ng Angeles City. Itingin po natin yan. Ang suporta natin sa ating kapulisan, 100%. Bibigyan natin sila ng kaukulang kakailanganin nila. 1, para maresolba natin ang mga mararahas, nagdadala ng droga po dito, at mga ibang mga elementong nakaka-apekto sa atin. No? Ayusin po natin. At kailangan ko po ang inyong kooperasyon. Hindi ko po magagawa mag-isa to. Kailangan maghawak kamay tayo sa mga programang ito. Sa lahat ng foreign friends natin, I guarantee you,
papagandahin natin ang antas ng negosyo sa Fields Avenue at dito pa po sa French. At kung titingnan niyo po, buhayin natin ang culinary heritage ng Angeles City. Nandiyan na po ang kulinaryo. Alam niyo, natatakot nga po ako. Dahil yung muntik na po tayong naging, anong tawag po doon? Culinary capital. Alam niyo, maraming lumapit po sa amin. Sabi nila, kung alam niyo, sa buong Pilipinas, napakaraming magaling magluto. O nga po sabi ko. Pero tingin ko, isa sa magaling magluto, ang mga Kapampangan. Kaya tayo, kung hindi man natin nakuha ang titulong yun, this would be a culinary heartland of Pampanga. Sa sining naman ng mga mangguguhit natin, ang suporta ng administrasyon. Gusto natin maraming talento ang maihubog natin para pakita ang talento ng mga Kapampangan, ang talento ng Angeles. Sa sining ng palakasan, alam natin na napakaraming magaling na manlalaro dito. Nandito po ang suporta ng ating administrasyon. At hinihikayat ko lahat ng naniniwala na mapapaganda natin ang siyudad ng Angeles. Nandito ang mga negosyante natin. Nandito ang mga investor natin. No? Sana po tulungan natin ang mga anak natin na gumawa tayo ng programa, isang malaking negosyo para sa isang scholar na habang buhay nilang pakikinabangan at makakatulong sa mga negosyante natin na nandito po sa amin. Sana po itong first day ng public office, katuwang ko kayo sa progreso. Sama-sama po tayo. Hindi ako ang solusyon ng problema. Tayong lahat ang solusyon sa mga problema. Kailangan natin ng disiplina sa bawat isa. Kailangan natin, ang dami natin ayusin. Trapiko, kalusugan, edukasyon, basura. Kaya nga, nung kampanya ko naririnig nyo, nabuksan ang environmental fee. Lagi natin pinoproblema ang environmental fee. Sabi ko nga, hindi naman natin basta-basta matatanggal ito. Pero sa unang linggong pag-upo natin, kailangan suspindihin natin ang implementasyon. Ibababa natin sa konseho para i-review ang environmental fee. At sigurado naman, katuwang ko ang sanggunian para mapahusay natin ang mga batas na hindi na akma sa sitwasyon. I hope ang sanggunian natin, you're one with me sa progreso ng Angeles. Wala na munang politika. Sabi natin, let's set aside politics. No? Kasi we have to promote good governance and political will. Kaya itong 3 taon, meron man magalit sa akin, tingin ko mas marami naman matutuwa.
Kaya tingin ko, kasama ko kayo sa progreso. Tingin ko marami tayong magawa. Di na baling magalit sila sa akin. Basta tama ang ginagawa ko. At lastly, sana po, no, kung meron man tayong natulungan, o natulungan man kayo ng gobyerno, sana maibalik nyo yung tulong na ito sa mga nangangailangan din ng tulong. At yung mga nangangailangan ng tulong, sana maging ehemplo po ito para maibalik din nila ang tulong na ito sa ibang nangangailangan. And I think, pag tayo nagtutulungan, this would be a loving city. Kaya sana makasama ko kayo sa progreso. Makasama ko kayo para paunlarin natin ang syudad ng Angeles. Mabuhay ang Angeles City. Mabuhay kayo lahat. Ito at meron na po kasing SOCMED na meron pong executive order. Tama po, no? And magandang umaga po sa lahat ng mga viewers po natin. And yesterday po, immediately po after nung oath-taking po namin, minadali po ng ating bagong mayor, Mayor John Lasatin, na nag-proceed po kami sa City Hall. And then thereafter, together with 10 councilors po ng 20th Sangguniang and yours truly, napag-usapan po nga namin po, no, yung in relation dun sa kanyang speech during the oath-taking, yung pong pagsuspinde ng environmental fee ordinance na kung saan po immediately after the meeting nagpirma na po ang ating alkalde through Executive Order 001, no, for the suspension of the payment of environmental fee. Among other things po, yung executive order na yun, binibigyan po ng direksyon ang mga water providers po sa buong Angeles na ipahinto muna po, no, yung paniningil po ng tinatawag po nating septage or environmental fee. And then thereafter po, in-endorse po ng ating alkalde sa Sangguniang, of course, as the presiding officer, na ma-review po muli, no, yung nasabing ordinansa at para po talakayin, no, through series of consultations and hearing and committee hearings po, no. Ito po yung pinakasusi dito sa magiging proseso based po dun sa in-endorse po ng ating alkalde, no, sa Sangguniang, na kailangan po magkaroon po ng malawakang consultations sa mga stakeholders po natin, Sir Paulo, no. Among others po yung, of course, yung mga water providers, yung pong mga homeowners association, yung pong mga associations po ng mga commercial establishments or business sector, and lahat po ng mga kailangan pong i-invite, no, para po maging maliwanag, komprehensibo. At the same time po, kailangan po natin mabigyan po ng pagkakataon na magbigay po ng mga inputs yung magiging bisita po natin sa Sangguniang in aid of legislation, no. Basically, Sir Paulo, yung pinaka-dynamics po dito, dun sa executive and legislative agenda po natin patungkol dito, in the end po, magawa ho natin yung akmang version nung magiging amended ordinance po dito para po, of course, maging compliant din po tayo dun sa Clean Water Act. And at the same time po, maging reasonable po at katanggap-tanggap yung magiging fee, no? At marami pong, if you recall, Sir Paulo, marami pong pwedeng ways and means po, no? Para po dun sa compliance, no? So, basically, ang magiging susi ho talaga dito, yung inclusivity ng ating lokal na pamahalaan na mabigyan po ng participation yung mga stakeholders po, no? At of course po, napakaganda pong panimula, no, sa aming unang araw kahapon
noong nailabas po yung executive order at marami pong naging positive reactions, feedbacks, and comments po sa social media. And isa pa lang po to, no, sa mga pwede pa po nating gawin, no, sa loob ng 3 taon. No? And of course, as the presiding officer and chairman also ng Committee on Oversight, we will make sure po, no, that during the committee hearings po, tayo po tutulong, mag-aantabay po, no, para po dun sa holistic and improvement po nung nasabing ordinansa, Sir Paulo. Sabi ng mga nakatatanda, hindi ka daw makakabangon kung hindi mo malaman kung saan ka nagkamali. You know? What went wrong ba? At doon sa perspective naman ni Kong John, ang ating alkalde, na itong ordinansang ito kailangan talagang isuspinde at kailangan natin i-assess. Ano ba yung mga binabanggit niya na saan mali? Well, of course po, no, moving forward po, no. Actually, Sir Paulo, nabanggit ko to multiple times sa mga interviews natin that we cannot live in the past, but we make sure that progressively maaayos po natin yan, no. And of course, ang naging parang konting ano lang po, no, na if for lack of better term, konting lapses lang po doon sa proseso, yung nga pong public consultation, no, para klaro po sa tao kung ano ba yung purpose and spirit and wisdom of the proposed ordinance, and at the same time po, yung po magiging nature po ng implementation in so far as the siphoning, the disposal, and of course po, yung pong imposition po ng septage fee. Doon po tayo magfo-focus po pagdating po sa proseso ng pagkoconduct po ng public hearing. Gaano ka posible na pwede ba yan ayudahan na lang ng LGU na lang magbayad sa hali, o meron tayong kinukonsidera na capacity natin kasi nakita din naman natin ang legacy ni Kong Pogi na sa atin naman na meron na tayong ilang pasilidad para tugunan din yung mga pangangailangan niya sa usapin ng septage management fee. As a matter of levels or priority under the Clean Water Act po talaga, dapat as much as possible, kung kakayanin po, if the LGU concern has the capacity po to implement, no, the compliance po doon sa Clean Water Act, number 1 level po talaga yung LGU kung kaya pong i-subsidize yan, no? If and when the LGU cannot, doon po papasok po yung tinatawag po nating public-private partnership, Sir Paulo, na kung saan magkakaroon po tayo dapat ng katuwang mula sa private sectors na expert, no, sa ganito pong industriya, no? Basically, Sir Paulo, kasi yung spirit po ng Clean Water Act is to preserve, protect ang ating aquifers, o yung tinatawag po nating groundwaters, no? So in that manner, kung hindi ho kakayanin po ng LGU, doon po magpa-participate po yung mga pribadong medyo, no, kakayanin na tumulong sa pag-iimplementa po doon. At sa tanong ng marami, baka naman apektado din ng pamahalaan nito, yung LGU, baka yan mawalan ng kita. Sa ganung perspektiba, na pinakikitungan natin, okay, yung concern ng mga mamayan na ito mawawalan na sa dagdag na pasanin nila. Paano naman may mawawalan bang kita ang LGU dito? As a matter of fact po, wala, no. The intention really is the implementation of the Clean Water Act, no? Patungkol po to dun sa environmental aspect ng ating aquifers, no. Hindi ho to tungkol kung kikita ba ang LGU or not. In fact po, yung executive order po talaga niyan, nakafocus po tayo dun sa pagre-revisit, pagsasaayos, making sure na compliant lang po ang LGU. There is no aspect in the ordinance or the amended ordinance na gagawin po natin patungkol po dun sa whether or not mayroon pong income na magge-generate ang LGU dan. For the record, Sir Paulo, wala po. Wala po. Karang-haluang kaya. I agree with the new leadership ngayon, no, na
suspendihin muna yon. Kasi kawawa naman yung mga liliit na mga negosyante, they have to pay every year before they will be able to secure their mayor's permit, no? Yung iba natataasan doon sa fee. Sana meron kang choice, no? At least 2 o 3 man lang yung mga contractor na mag-extract ng waste mo sa iyong commercial building o kaya sa office mo. Siguro pag-aralan mabuti kung paano mas maganda para maging win-win ang sitwasyon, Win-win sa contractor, sa gobyerno, sa local government at saka sa mga negosyante. Sana makita kung paano. Tsaka sana malinis din yung kanilang proseso, no? Kasi I have an experience na pina-extract namin yung sa amin for 3 days nangangamoy sa loob ng opisina. Siguro yung mga equipment baka kulang pa sa magandang technology. Kung pwede gumamit na ng bagong technology kung sino man ang i-accredit ng local government unit. Halagahan ng pagpapalit ng name ng DABSU from DABSU to Pampanga State University. Sabi ko nga kanina, kung narinig mo yung speech ko, it's not the name, di ba? Don Honorio Ventura State University. Kung saan tayo ngayon will remain as Don Honorio Ventura State University Campus. At yung Pampanga State University, alam mo naman, a sense of, pagkapampangan ka, kailangan saan ka graduate, di ba? Pampanga State University. At originally, during the time of memorial, Pampanga naman talaga. Pampanga College of Arts and Trade yata yun, di ba? Talagang Pampanga. Pero nagpapasalamat ako kay Don Honorio Ventura sa kanyang tulong dito sa eskwelahan. May benefits po ba? Parang meron po bang mga subsidy na matatanggap yung Pampanga State University? Ngayon Pampanga State University na siya talaga. I think so. Nasa batas po yan. Pero renaming lang naman yan. Palagay ko pareho lang naman di ba? Pero yung branding as Pampanga State University. Punta ka ng Bulacan, may Bulacan State University kasi. Punta kang Pangasinan, may Pangasinan State University. Punta kang Tarlac, may Tarlac State University. Di ba? Pampanga. Of course, DABSU, maraming salamat. Pero iba yung Pampanga State University. Why push po personally for the renaming of DABSU? Well, sense of belonging. Alam mo, pagkapampangan ka alam mo, Pampanga State University. Saan ka graduate? Pampanga State University. Parang pag sinabi mo yung Pampanga, you are a Kapampangan. You are a true-blooded Kapampangan. One last question po. Message niyo po para sa mga students na nag-aaral sa Pampanga State University. Mag-aaral po tayo ng mabuti. Nandito po ako. This is my last term. But my daughter, I passed the torch already to Congresswoman Micah Gonzalez, my daughter. And of course, gagawin niya kung maduplicate niya o madagdagan pa niya yung aking ginawa. Salamat. At nandito lang ako. Hindi naman ibig sabihin nag-end lang yung aking term. Pero hindi nag-end yung aking pagtulog sa mga kababayan. Thank you po. Thank you. Sige. Okay po. Para po sa inyo, ano po yung pros na from DABSU magiging Pampanga State University na siya? Well, we are not abandoning history, no? Or we are not abandoning the past. We acknowledge, no? We acknowledge yung nasaraan. Of course, if we are eyeing for the future, if you are trying to forecast something beneficial for the future, no? Of course, we have to take back what happened in the past and what is happening at present, which would serve as basis in charting your destiny, in charting the future. We are doing this for the next generation, no?
President, hindi po ba kayo mahihirapan na ipakilala ulit yung Davao as Pampanga State University? Hindi naman siguro. Kasi nire-retain namin ang Bacolor Campus at saka nakalagay formerly Don Honorio Ventura State University. So after a couple of months, when that will be discarded, ilalagay namin Don Honorio Ventura Campus as the main campus of the Pampanga State University. One last question po. Ano po yung magiging hakbang nyo ng Davao, ng buong community ng Davao, para mapalitan siya talaga at ma-recognize na talaga siya fully as Pampanga State University po? Well, of course, wala naman kaming gagawin mga drastic changes, no? Pakonti-konti na lang ang gagawin namin leading to our target, no? But there will be no drastic changes. Ang interest lang namin dito, yan, we can make use of the Pampanga State University, as I've said, as a leverage in amassing a huge budget coming from the national government so that we can finance other programs and projects of the university, like for instance on curricular expansion, particularly the offering of medicine and other allied medical courses. No, these are the things that we have in mind to offer in the future. And nothing more. At ang lahat ng mga ito para sa mga kababayan natin, hindi lang sa Bacolor, kundi sa buong lalawigan ng Pampanga.